Mega mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Blessing tayo ngayon, blessing. Magbe-bless po tayo ngayon, magbe-bless. Cleansing po tayo, cleansing. Sa lahat po na nanonood dyan, mega mega shoutout po. Ano tayo, magbe-blessing tayo ng santo ngayon. Araw ng linggo ngayon. Mega mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Sa like ko sa Facebook page at saka sa Tatak Albula, sa Angel Ortines sa YouTube channel ko at saka Facebook page. Mananalangin tayo kaso may kumakanta, wala tayong magagawa kasi linggo ngayon. House blessing tayo. Mananalangin tayo para mag-blessing. Araw na kasi ngayon blessing. Wala tayong cameraman. Wala tayong cameraman. Wala po tayo ng cameraman eh. Hindi ko na tumala sa tuloy niyo ang pinak. At ako Cristo. House blessing po tayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. May kumakanta po kasi ngayon eh. Mananalangin muna tayo para mag-cleansing po sa mga santo. Kaya po ako mag-cleansing eh. Kaso wala tayong camera, wala tayong hawak sa camera. Patawad na, patawad. Bukas na lang. Nabibitin yung ano natin. Wrong timing kayo, tumiming. Patawad muna tayo. Wala tayong cameraman. Nag-insenso po tayo. May nangangaroling mga bata kaso hindi tayo pwede umito. Bukas na lang. Martes, mag-healing water tayo. Mag-announce po ako sa lahat na nanonood dyan, ha? Sa YouTube channel ko, nag-live din ako sa Facebook page ko. Mega mega shoutout po sa lahat na nanonood. At happy Sunday po. Sa 600 po nanonood sa YouTube channel ko, paki-like naman po. Dalawa lang po nag-like. Paki-like na lang po, paki-share. Salamat po. Magbi-blessing lang po tayo. House blessing po tayo. House blessing. House blessing po tayo. Sumasalang sa bating ng alam mo. Mapa sa amin na parang ng sundin ng mo ito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakalis sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad namin sa nagkakasalas na din. At huwag mo kami kayong tulog sa tukso. Dati ay mo kami sa lahat ng sama amin. Kapag ginawang Maria, napupuno ka ng grasya. Doon tayo sa Pong Nazareno, ha? Hindi nyo makita yung Pong Nazareno, pero nandito po siya ngayon, no? Yan po yung Pong Nazareno. Yan naman po tayo mag-ask sa kanya.
ginagawa ko po, huwag niyo pong gagayahin to. Minsan nasa bahay niyo, magpapalayas kayo sa mga espiritu, ha? Blessing lang po to, house blessing lang po yung ginagawa ko. Kasi matagal pong nakatandun po yung pong Nazareno sa taas. Blessing lang muna natin po yung talagang nakita niyo po yung upuan dito. Kakarga lang po tayo ng ng panalangin. Sige, tayo nyo lang. Ba, marami na po nag-like sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko. Salamat po sa lahat ng nanonood. Nag-bless muna po tayo ng ng altar. Lahat po. Diretso po tayo doon sa dulo. Doon tutulak po tayo. Doon tayo pupunta sa dulo. Wala po tayong tagahawak. Wala po yung mga anak ko. Nag-party po sila. Inimbita po sila. Ang asawa ko na dyan. Ito, temporary lang po dyan. Dito naman po tayo. Yan lang po muna kayo. Manood muna po kayo. Nag-bless lang tayo ng bahay. Wala po tayo taga-akong camera eh. Yan muna po kayo ha. Kailangan ko lang po talaga mag-bless ng kasi gagamitin na po yung altar natin sa Lunes. May pasyente na po tayo, may pasyente na. Iwan ko muna kayo saglit ng 2 minuto ha. Mamaya magkwentuhan po tayo. Ikutin ko lang kasi yung bahay kasi ginamit kasi ng altar yung sa harapan. Hindi kasi pwedeng hindi ikutin yun eh. Alam niyo na po kasi yung mga sakit. Para may taboy ko lang muna. Wala kasi tayong cameraman. Wala mga bata rito eh. Pasensya na po kayo ha. Note lang muna kayo dyan. Iwan ko muna kayo saglit. Diyan lang muna kayo ha. Ilang minuto lang to.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Tapos na po ako mag-ensa sa loob ng bahay namin. Hindi ko na ito napakita kasi wala tayong cameraman. Pero salamat po sa lahat na nagantay at nanonood. God bless all po sa lahat na nanonood yan. Thank you so much po pala sa lahat. Maraming salamat din po sa lahat ng nanonood sa akin sa YouTube channel ko. Sa YouTube channel ko, salamat po sa lahat nag-like. Salamat din po sa lahat ng nanonood sa Facebook page ko. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din po sa inyong lahat. Sir, pwede po ba magpagamot sa inyo? Walang problema, sir, kung magpapagamot kayo. Nag-ano lang tayo. Nag-insenso kasi kailangan natin insensoan yung mga santo at saka yung gagamitin na altar kasi nakita nyo po yan, oh. Nakikita nyo po. Kailangan natin gamitin yan. Kita nyo po yung altar, oh. Yung pong Nazareno. Oh, yung pong Nazareno po. Paikot po yan dyan. Yan na po, binabagalan ko na, ha. May upuan po dyan sa gilid. Tapos dito po, nakabili na po ako ng lagyanan ng sabon. Yung trash can na lang na nakalimutan kong bilhin. Pinasuyo ko na lang. Kaya mga tsinelas para hindi po masyado pumapasok. God bless po sa lahat na nanonood. Thank you so much po. Kita nyo, ganda po ng Ang ganda po ng altar, oh. Thank you so much po talaga sa lahat na nanonood. Thank you so much po. May kumakanta kasi. Ayan nyo lang po sila. Ayan. Meron lang po akong konting tips sa inyo kasi may nagtatanong po sa akin ito. Kung hindi pinahintulutan ng aking ama maggamot ang isang tao o nakatakda po ito sa kanya. Kasi may tanong po sa akin ito sa YouTube channel ko pati sa Facebook page ko, nabasa ko kanina eh. Maganda po yung altar niyo. Maraming salamat po dahil sa inyo yan. Hindi po kayo parurusahan ng aking ama. About po sa nagtatanong sa YouTube channel ko, at yung bago lang po, kasi hindi niya daw pinagpatuloy ang paggagamot at baka pinagalitan siya ng Panginoong Kristo. Hindi po yung totoo. Di ba sinabi ko nga po sa inyo, Merry Christmas po, Apo Andy, Merry Christmas din, Lorna. Kasi yung ako din, 4 na beses, o higit pa sa 4 na beses, o 5 beses yata, 3 beses sa mahal na ina, 4 na beses sa pong Nazareno, na nagparamdam siya sa akin. Hindi niya naman ako, kasi kung nakatalaga na po sa kanya ang paggagamot, kahit anong takas pa ng isang manggagamot, ay nakatalaga po to sa kanya. About sa narinig ko po sa messenger ko, ay sa YouTube channel ko, saka sa Facebook page ko, hindi po tayo papagalitan ng Panginoong Kristo. Hindi po tayo papagalitan. At sasabihin niyo po, pag hindi niyo po natapos ang mission niyo, papagalitan kayo ng Diyos. Hindi po yung totoo. Kasi alam ng Diyos kung ikaw ay nakatalaga sa Kanya sa paggagamot. Kahit talikuran mo to at takasan mo to, mangyayari to dahil nakapilit to sa iyo. Wala pong ganon. Wala pong ganong ibig sabihin ng aking ama. Kahit ako sinabi ko na rin yan sa kanya eh. Bakit mo ko pinipili maggamot? Kaya ang dami-dami ng mga pari at gusto matuto sa paggagamot. Isa lang sinagot sa akin. Dahil hindi ka pa pinapanganak sa mundo, ay nakatalaga na sa ito. At nakatalaga-talaga to sa iyo at sa ito. At ikaw yung karapat-dapat na mapasayo ang ibibigay ko. At nasa sayo na ito, yung pinanganak ka sa mundo. Kaya yung sasabihin sa akin na sa YouTube channel ko, dahil dati daw siya manggagamot, tapos hindi niya na daw pinaggamot, pinagpatuloy niya, ay hindi niya na daw pinagpatuloy, bigla daw siya nagkasakit. Hindi po yun. Kaya po kayo nagkasakit at dahil yung pagdarasal po sa inyo o yung tagbanito pagsubok ay hindi po kayo nakalagpas. Kasi ganun din po ko eh. Nung unang binigyan ako ng kapangyarihan ng Diyos, hindi rin ako nakalagpas sa unang pagsubok. Baga ng hinang katawan ko. At sasabihin naman, alam naman ng Panginoong Kristo na hindi mo to kakayanin. At dadaanin kanya sa panaginip na isuko mo na. Kaya sabi ko, bakit ko pa isusuko? Nandito na ako. Lagpas na ako kalahati. Hindi po ako naniniwala sa ganon.
Kasi ang Diyos, hindi naman kayo papahamak niyan eh. Hindi kayo papahamak ng aking Ama. Hindi po tayo papahamak ng Panginoong Kristo. Maniwala kayo sa akin. Yung haka-haka nyo lang po yun o nasasabi po ng iba, maaari lang po ang manggagamot kung ang manggagamot ay natukso po sa laman. Pag ang isang manggagamot po natukso sa laman, sa pera, doon po siya magkakasakit. Pero kung sisisihin yung aking Ama na hindi nyo pinagpatuloy ang paggagamot nyo, hindi po yung totoo. Kasi naghari na sa manggagamot ang makasarili, pera, babae. Yun po. Kaya po nang hinang kapangyarihan niya po pwede. Po pwede po yun ha. Sa nanood sa akin sa YouTube channel ko kahit naka-live ako, yun ang tanong mo, sinagot ko lang. Para marinig ng iba. Kung dati ka manggagamot at nagkasakit ka, may dahilan ng aking Ama. Meron kang ginawang batas na mahigpit na ito'y pinagbabawalan. At hindi mo to siguro alam bago mo pinasok ang paggagamot. Maari kung tinuruan ka lang ng manggagamot, galing sa lolo mo na matay siya, liban lang kung merong mga ermitanyo nagturo sa'yo at binigyan ka ng talaan. Malalaman mo ang batas sa espiritual. Hindi to batas ng Pilipinas o hindi batas to ng napupulot sa YouTube. Ibang batas sa espiritual. Pag nagkamali ka, automatic, hindi ka pwede mong suhulan ng Diyos. Kahit gaano kalaking pera. Kasi, pag nagawa mo yun at nagkasala ka, mababawasan ang iyong kapangyarihan. Mababawasan at unti-unti ito nagkakasakit ang mga katawan mo, unti-unti ka naghihina, unti-unti kang kinakarma. O pwede po yun. Pero kung sasabihin sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko, napanood ko, ay nag-message sa akin, dahil hindi niya daw na simula ng paggagamot, ay hindi niya daw tinapos, kaya daw siya pinarusahan ng Diyos. Hindi po namamarusa ang aking Ama. At hindi kayo pakarurusahan ng Panginoong Kristo. Hindi niya kayo parurusahan kung pinili niya kayo instrumento. Pag pinili niya kayo, wala sa ninuno mo manggagamot at nakatakda ka, ito'y malalagpasan mo. Dahil alam niya, hindi ka pa pinapanak sa mundo, dati ka pang anghel sa kanya sa langit, ay kaya mo itong gawin. Pero kung binigyan ka lang at tinuruan ka lang ng ibang manggagamot at hindi mo alam batas sa espiritual, o pwede pong mangyari yon. Pwede pong dahil sa pera, sa salapi, sa babae, automatical po yun. O nag-iisip ka ng masama sa iyong kapwa, lalo sa mga pasyente pag babae. Kasi pag nag-isip ka ng masama sa kapwa mo, tutuksuin ka ni Satanas. Padadalang ka niya ng mga babaeng pasyente, pero hindi to babae, isa tong demonyo. Totoo po yun. Kasi minsan na ako bago ako nagsimula maggamot, nakita ko yung babae napakaganda sa paningin ng tao, pero sa paningin ko para siyang uod. Nabuo lang siya ng parang mami, nabuo lang siya ng mga uod o anumang basta yung mga lupihan, ahas, ganun. Yun po ang sinasabi ko. Kasi marami nagtatanong sa YouTube channel ko, minsan nababasa ko sa Facebook page. Hindi po totoo yun. Hindi kayo kayang parusahan ng aking Ama na Panginoon nyo. Hindi naman marusa ang aking Ama. Nagkakasala na nga tayo sa Kanya eh. Minsan nga minumura pa natin ng Diyos. Sinasabi pa natin kung totoo siya o hindi. Tapos sinasabi pa nga natin siya, bakit mo siya tayo pinapahirapan? Kung ano-ano sinasabi ng isipan natin, tinutukso tayo ni Satanas. Pero kailanman ay hindi kanya pinalo sa puwet. Bagkus umiiyak ang Diyos sa langit. At kailanman ay hindi siya nagbibigay ng sakit sa tao. Kung hindi man tayo mapakinggan ng ating Ama, nasa atin yun. Nasa tao yun. Hindi tayo tumatawag sa Kanya. Hindi tayo nagtatangis o kaya nagdarasal lang tayo dahil buka lang sa bibig. Hindi nagmula sa iyong puso. Kasi yung nagdarasal ako, hindi naman ako magaling magdasal. Hindi naman ako marunong magdasal. Malay ko. Hindi naman ako pare, hindi naman ako ministro, hindi naman ako nag-aral ng Bible. Lahat ng bagay yan ay wala akong pinag-aralan. Sinabi ko lang ang totoong nasa puso ko. Umiyak ako sa Diyos gabi-gabi na sinasabi ko sa Kanya yung nasa puso ko, pero hindi ako galit sa Kanya. Yun lang sinabi ko sa Kanya at hindi ko naman alam na nakikinig ang Diyos. Kasi dahil lumaki ako sa kalsada, about sa nagtanong sa akin, yung nagsasabi sa iyo, dati ka manggagamot,
Huwag mong sisihin ang aking ama kung bakit ka nagkasakit. Tanungin mo yung sarili mo kung bakit ka nagkasakit. Dahil isa kang alipin ng Diyos at isa kang instrumento niya dati. Baka may nagawa kang batas sa kasalanan at hindi mo to binaliwala o hindi mo to pinansin. Una, sa salita. Una sa mata. Pangalawa, sa salita. Baka meron kang nagawang pera, babae, pinag-iisipan sa pasyente, kaya ka nagkasakit. Hindi porket hindi mo ito pinagpatuloy ang paggagamot, hindi ka parurusahan ng Diyos. Hindi nagpaparusa ang aking ama. Kaya hindi kita sinagot sa YouTube channel, sa Facebook page. Gusto ko marinig to ng taong bayan. Hindi na mamarusa ang aking ama kailanman. At hindi siya judgmental. At hindi siya nang aapi, nang lalait kailanman. Ang aking ama ay hindi nang lalait. May nagawa kang kasalanan kung bakit ka inatake ni Satanas. Ang nagbigay sa'yo ng sakit si Satanas. Yun lang po masasabi ko. Kasi kung hindi totoo ang Diyos, bakit niya pa pinadala dito sa Pampanga para lang magkasakit? Itutusin, marami na akong sakit. Yung nasa Maynila pa ako. Hindi ka naman padadala ng Diyos. Tinanong ko nga sa sarili ko sa Kanya, ipapadala mo pa ako sa Pampanga. Kung mamamatay ako dun, wala naman akong kakilala to, kundi kundi lang yung kapatid ko. Dito, kahit pa paano siguro, ibuburol ako dito sa jeep at meron man pupunta sa akin, baka ilibing na lang ako ng mga, kung sino man umahawak dito, mga politiko o anumang chairman, ganon. Kasi kung talagang pinili ka ng aking ama, kahit anong pigil mo, kahit anong iwas mo, napupuspusan ka ng liwanag ng Diyos at lagi kanya kinakausap sa panaginip at lagi kanyang ginagabayan kasi pinili kanya Parang si Abraham yan, si Jose, si Jacob, si Moses, ginabayan sila ng Diyos. Pinili sila ng mga hari o magiging apostol ni Kristo. Kahit anong pilit nila, kahit si Moses tinanggihan niya ito at hindi siya naniniwala paano siya magiging magpapalaya sa kanyang mga kapatid o sa kanyang mga kadugo o yung pinanggalingan niya. Ganun po yun. Pinipili tayo ng Diyos. Pero kung tinuruan ka lang ng manggagamot, tapos tinuruan ka lang niya at hindi niya tinuro ang batas o wala siyang alam sa ganung batas, o pwede po tayong magkasakit. Kaya ka nagkakasakit, wala kang proteksyon sa iyong katawan. Lahat po ng sakit simula sa paghihilot, sa pakikipag-usap sa multo, aswang, barang, mangkukulam, diablo, Satanas, nagre-respond sila ng sakit sa manggagamot. Kaya yung iba naging medium, napapansin niyo ako pag naging medium, kamag-anak nila, asawa, tatay, nanay, pinalilinis ko maigi, sinisiliwan ko. Kasi pag hindi to siniliwan ng manggagamot, mahigpit pinagbabawal ang isang medium kung gagamit ng medium at ipapasok ang mga kaluluwa dito, kung sino man pelato ang nakapasok doon sa kinukulam o sino man magkukulam, ay hindi neto nilinis, magkakasakit yung magiging medium. At hindi lahat ng patay ay talagang patay. Dahil si Satanas ay kaya niyang maging anyo ng patay. Kaya niyang mag-anyo ng mga bata, kahit ano, nakakaawa ang kanyang mga mukha, pero ang kanyang mga mata ay nanlilisik at ang kanyang puso ay sukdulan ng kadiliman. Doon ay isahan. Kaya nga, ilang times ba ang mangkukulam sa nagkukulam sa mga tao? 30, 40, 50, 60, 100. Wala pong 100 na mangkukulam, nakukulami lang isang tao. Kalokohan po yun. Hindi ako naniniwalang kinukulam ang isang tao ng 100 piraso, 30 pesos na magkukulam at para ka lang kulamin. Ano bang galit sa iyo ng mundo kung bakit kanya kukulamin na 30 piraso? Ang isang mangkukulam lang ay isa lang siya. Kaya niya nang patahin ang isang tao kung talagang tatrabahuin niya ito. Hindi po ako naniniwala sa mga nagtatanong sa akin sa YouTube channel ko na 30 katao ang nangungulam sa isang tao at 50, 20. Maaari kung grupo lang sila, kulto, yun, pwede ka nila pagtulungan. Pero kung ang mangkukulam ay kinukulam ka ng mahigit 30, 20, hindi ka naabutin sa manggagamot, tigok ka na. Bakit ka pa niya papupuntahin sa manggagamot? Ano yun? Ito, diretsong tanong.
Kung ako ay mangkukulam at pupunta siya doon kay Apo Andy, susubukan ko ba ang aking kapangyarihan at magpapasakit pa ba ako doon sa lintik na manggagamot na si Andy para lang masaktan ako? Hindi na, titigukin ko na lang yung kinukulam ko kasi bayad na ako. At hindi ko kailangan magpalista ng kapangyarihan sa kanya dahil alam ko matatalo ako. Eh syempre hindi ko na papupunta to sa mga manggagamot. Bakit ko pa to ipapapunta? Minsan dala lang po ng emosyonal, stress sa pag-iisip. Number 1, si Satanas po yun. Si Satanas kahit 1,000 boses kaya niya, higit pa. Minsan na po, ilang beses na po ako nakalaban yan. Isang duwending pula, kaya niya 30 na boses. Yung duwending pula nga, yung maliit na maldito eh. Bagas maldito. Kaya niya nga po magboses ng 30 hanggang 20. Kaya niya magpalit-palit ng boses. Kaya niya mag-iba-ibang boses. Pag naisahan ka niya, tuwan-tuwa siya kasi naisahan niya yung instrumento ng Diyos. Hindi kasi binabase minsan sa ng isang pasyente. Basihin mo ang kanyang mga mata. Basihin mo ang kanyang pakiramdam. Basihin mo ang kanyang lahat ng aura kung ito man ay totoo o dala lang ito ng emosyonal. Hahanapan mo siya ng kahinaan niya kung saan ba ito nagmumula. Kasi ang puso ng Diyos at ang presensya ng Diyos ay sobrang liwanag. Hindi to kayang pasukin ng isang demonyo kahit sino pang nilalang. Dahil tao lang sila. Kahit si Satanas pa. Hindi niya to kayang pasukin kung ang taong ito ay malapit sa Diyos at laging tumatawag at nagtatangis at umiiyak. Hindi niya to kayang pasukin ng lahat ng isip. At si Satanas, hindi naman lahat alam niya. Kahit anghel si Satanas ay hindi niya alam lahat ang parte ng buhay ng tao. Alam niya lang pangalan, katakutan, pero meron siyang bagay na hindi alam sa atin. At ikaw ang nakakaalam niyo kung anong buhay mo. Hindi niya po kayang alamin lahat yun. Liban lang kung ang kapatid mo ay mangkukulam, alam niya kung anong parte mo kasi magkaperas kayo magkapatid, peras kayo pinanganak. Alam niya kainaan mo. Alam niya katakutan mo. Hindi po yun totoo. Kasi marami nagtatanong sa akin sa YouTube channel yan, hindi ko siya sinasagot. Kasi dala po yun ng matitinding stress, problema. Kung kinukulam kayo, napakabilis lang po nito malaman. Napakadali lang. Alam niyo po bang kinukulam? Hindi po nagsasalita mong kukulam na nakadilat ang mata, na normal lang na parang ganito. Ang kinukulam po mabigat. Pag kinukulam po ang pasyente, automatical mabigat. Ilang beses na po nawasak yung bangkuan ko sa may kinukulam at saka sinasaniban. Kaya nga po nagpagawa ko ng bakal eh. Sigurado hindi niya na ito mawawasak. Itong nasa likuran nyo, yung pinagawa ko. Pinagawa ko po yan dahil hindi na po mawawasak yan. Pag kinukulang po sinasaniban, hindi mo kayang buhatin. Kung wala kang angkin na kakayahan o magpalayas ng masamang espiritu. Paniwalaan nyo ako, hindi nyo mabubuhat ang isang taong may sapi. Napakabigat pa nito. Para siyang mahigit pa siya sa 100 kilo kabigat at hindi mo maangat ang buong katawan niya. Parang binubuhat mo ang sarili mo. Paano mo mabubuhat ang sarili mo? Isipin nyo nga. Ganun po ang mga kinukulam o sinasaniban. At hindi po nila alam ang kanilang mga, at saka yung mukha po ng mga sinasaniban ay yung mga labi nila ay hindi pula. At tumitirik po ang kanilang mga mata. Wala po sila sa sarili nila. Iba po yung kinukulam na nagsasalita at pinag-iisipan niya, sinasabi niya. Dapat sinasayko niya ang mga sinasabi. Minsan dala lang to ng galit ng puso niya kung kanino man. Kasi nai-stress yung tao, nag-iisip siya bakit siya kinukulam. Hindi naman ako lumalabas. Nasa loob lang ako ng bahay. Ilang buwan na ako sa ilang 2 years ng pandemic, hindi man ako lumalabas. Ang mga anak ko ang inutusan ko. Bakit ako kinukulam? Doon ka mag-isip. Bakit? Dala to ng problema sa pandemic, sa virus, takot tayo magkasakit, nag-aalala tayo sa ating magulang, hindi natin nakikita ang ating magulang, hindi natin nakikita ang ating mga anak, paano paglabas ng asawa natin, nagtatrabaho sila, baka mahawaan sila, kung ano-anong pumapasok sa isip natin. Hindi bagkus dapat ipagdasal natin to sa ating ama na, Ama, lalabas ang aking asawa o ang aking mga anak. At tabayanan niyo po sila at gabayan na huwag po silang dapuan ng kahit anuman sakit o
o makauwi po sila o makarating po muna po sila sa kanilang pupuntahan at makabalik po sila ng maluwalhati sa pinagkulob niyo sa aming tahanan. Naniniwala ako na totoo ka dahil sa salita mo ang aming bibig ay nilalangisan mo. Dapat ganon, hindi puro negative ang pinag-iisip mo. Dahil yung sakit, hindi naman po nakikita yon. Pero ang Diyos hindi rin po natin nakikita. Pero nakikinig po ang Panginoon Kristo. Yan po ang totoo. Kasi sa dami ko ng ginagamot, minsan, isip lang nila, kinukulang sila ng kapitbahay nila. Yung pala, iba lang, nausog lang naman pala. Iba po yung usog, iba naman yung inusog. Iba yung sinadyang usog, at iba naman po yung kinulam. At iba naman po yung binarang, iba naman po yung inaswang. Iba naman po na engkanto at maligno, magkakaiba po sila ng lakas, kapangyarihan, spiritual. Hindi po yung perehas-perehas. Kaya ko to tinatama kasi yung mga kalaban ko, minsan nakikita ko sila. Hindi lang ako nagpapahalatado, kunyari hindi ko sila nakikita. Kaya ko kasi itago ang kapangyarihan ko dahil tinuruan ako ng mga anghel ko na hindi ka pwede mag-detect. At kahit nakikita mo sila, kunyari lang, wala ka nakikita. At ngingiti ka lang. Yun lang po yun. Yan po yung mga para maintindihan nyo. Salamat sa iyo, sir, kung lagi ka nanonood sa akin sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko, sa Tatakal Bularyo. Huwag mo nang isipin na ikaw ay pinapagalitan ng aking ama na Panginoon mo. Tanda mo, naglingkod ka sa aking ama. Bakit kanya parurusahan? Ang nagparusa sa iyo si Satanas. Baka nagawa mo, meron kang batas sa espiritual na hindi mo pinahalagahan at inulit-ulit mo to. Number 1, ang mata natin ay makasalanan. Baka nakakita ka ng mga sexy babae, nag-isip ka paulit-ulit o hindi ka naman nag-iisip. Baka naggagamot ka na nakasando, nakashort, nakikita mo yung mga legs nila, tinutukso ka ni Satanas, sasabihin sa'yo sexy o hindi ka makapag-concentrate maggamot. O kaya naningil ka ng malaki, kaya bumawas ang kapangyarihan mo. O hindi ka nagbibigay sa tahanan ng aking ama. O yung perang binibigay sa'yo ng Diyos, baka iniinom mo lang at hindi ka nagbibigay sa tahanan ng aking ama na Panginoon mo. Na kung ano man donasyon sa'yo ay hindi ka naghahatag ng ikapu mo para sa ikapu ng mga pasyente mo na dapat sila nagbibigay, nagdodonasyon sila, binibigay mo rin to sa aking ama na Panginoon mo rin. Baka nakalimutan mo yon. O kaya uminom ka ng alak, o nag-iinom ka, ganyan-ganyan, wala namang problema yon. Kahit ako, sinabi ng mga akin ng Panginoon Kristo na minsan sa isang buwan uminom ka ng alak para magkaroon ng kalahan daw yung katawan ko. Kaso alam niya kasi hindi ako umiinom. Pero minsan umiinom lang ako, 3% lang. Yung 3% na alak, yung kahit anong basta 3%, ayaw ko ng 5%, masyado matapang, ay hindi ko pa maubos yun. Minsan, isa lang. No, talagang hindi ako sanay uminom. Hindi naman yung binabasin ng Diyos, hindi naman yung sa walang ganun sa sinasabi ko. Baka nag-iinom ka, tapos yung ganyan, isipin mo kung anong bagay na nagawa mong kasalanan sa Diyos, kung bakit ka itinablah ng Satanas. Kasi ang mga manggagamot, pinili ng Diyos, hindi basta-basta magkakasakit. Maniwala ka sa akin. Pinili ka ng Diyos eh. Alam naman magkamali si Kristo. Hindi naman tao si Jesus, kundi ang Diyos natin. Kung pinili ka lang ng mga manggagamot, at hindi nila alam yung batas, doon ka mag-isip. Paano ka natablan? Kasi marami nagtatanong sa akin yan. Minsan di na ako nagsasalita. Para lang sa iba, magkaano lang tayo kasi mahirap naman. Pero hindi ko sinasabing masama kasi. At kapwa kita manggagamot. Kung nagkasakit ka, gagaling ka. Hingi ka lang ng tawad sa Diyos para hipuin ka ulit ng Panginoon Kristo at palayasin si Satanas sa loob ng katawan mo. Dahil may nagawa kang batas na kasalanan. Hindi kasi ang batas sa spiritual, hindi to pwedeng lagyan o anuman lagay. Dapat, kaya nga sabi ko nga sa inyo, una sa paggagamot, ayaw ko maggamot ng babae nakasanto. At kulang na lang yung nakalitaw yung dibdib na nakaganyan. At yung minsan pinapagalitan ko kahit kasama pang asawa.
Yung short na may clip, yung kulang na lang, saan ka pupunta? Magpapagamot ka ba? Opo. Saan ka ba pupunta? Sa SM o sa pasyalan? Diba? Pupunta ka sa tahanan ng Diyos. O, yun mga ganyan. Kasi, tao pa rin ako. Kahit sanay ako sa mga mundo, kamunduhan, kalamanan, at doon ako lumaki, mahirap na. Baka unahan ako ni Satanas. Kaya, lagi kong tinatawag ang mga anghel ko na maging mata ko kayo. At kung ano man papadala sa akin ni Satanas, dahil hindi ko naman kilala yung mga taong pinagpupunta sa akin. Yan ang sinasabi ko sa aking mga anghel. Number 1 yan. Number 2, dapat ang manggagamot ay hindi nagsasando. Kasi hindi mo nirerespeto ang katawan ng aking ama kasi may pityan sinasabi sa akin. Hindi ka magpapamacho. Hindi ka magiging macho do sa harap ng pasyente. At hindi ka magpapalaki ng mga katawan at maglalabas na maraming tattoo sa katawan mo. Kung may tattoo ka, o kung wala ka man tattoo at hindi ka magpapalaki ng katawan, dapat respetuhin mo ang aking ama na sumasa iyo at binabasbasan kanya. At pangatlo, para respetuhin ka na nagpapagamot sa iyo, kahit butas-butas ang damit mo, basta't naka-t-shirt ka lang at naka-pajama ka o bahala ka, nakapantalong ka, ay kagalang-galang kang manggagamot sa paningin niya at ginagabayan ka ng Diyos. Oo. Kasi kung hindi ka magsusuot ng mahabang damit o mahabang hindi mo ginagalang ang Diyos. Yun ang batas na pinagbabawal. May batas po yun sa spiritual. Kaya sinasabi ko lang to kasi marami nanonood sa akin, marami nagtatanong sa akin yan. Kung hindi ko sinunod ang batas ng Diyos, siguro may sakit na siya po, Andy. Kung pinipilit ko maggamot ng yung pinipilit ko maggamot lagi makasando. Ako nga, nagsasando lang ako sa loob lang ng bahay, sa kwarto lang. Magkasama ko lang ang asawa ko. Pero yung siya lang nagbibili niya sa akin, yung ganito, yung putol yung manggas. Kasi, nahihiya ako sa katawan ng Diyos. Nahihiya din ako sa mga anghel na pinagkalob niya sa akin na sila Ella, tsaka si Andel. Kasi sinabi niya ang Panginoon Kristo sa akin, baka iniisip mo, porkit anghel yan, ay hindi kanya nakikita. Isipin mo, para mo na rin silang anak kasi mga bata pa yan. Kung anong nakikita mo, nakikita din nila. Kung anong kinakain mo, nalalasahan nila. Kaya, nahihiya ako sa sarili ko. Kaya, yan ang sinasabi yan ang pinakabawal sa batas ng manggagamot. Number 1, huwag kang maggagamot na nakasando. Kahit emergency pa yan, pwede ka magsuot ng damit. Kasi nandyan na yan sa loob ng bahay mo, gagabayan na siya ng Diyos. So, huwag kang maggagamot na nakahubad. Kasi wala kang respeto sa aking ama na Panginoon mo. At pangalawa, wala kang respeto sa katawan niya. At pangatlo, wala kang respeto doon sa ginagamot mo. Paano kung si Satanas yun? Hindi mo alam. Dinaisahan ka niya, binabigyan ka niya ng sakit. Kasi wala kang protection para basbasan ng Diyos at ilawan galing sa langit. Sa mga ibon yan, mahal. Malas yan. Alin? Sali ng sa Ibon niya, maganda nga yan. hindi maganda. Ang dudumi, paano maganda yan? Siyempre, hindi pa ito nausukan. Yan lang, kagagawa lang. Yun lang po masasabi ko sa nagtanong sa akin, ha? Huwag niyo pag-iisipan ng aking ama ng Panginoon niyo. Hindi kayo niya pinapagalitan. Yung talaga lang ay minsan nakatakda lang. Pwede niyo pong baguhin ang lahat. Apo Andel, may tanong lang po ako sa bakit po Apo Andel sa mga namagagamot ako sa isang batang naghihiling water. Di ako umiinom niya at tubig. Pero, kung maintindihan. Apo Andel, may tanong lang po ako sa bakit po Apo Andel sa paggagamot ako sa isang bata. Naghihiling water ako, iniinom niya ang tubig pero niluwa niya. Kung naggagamot ka, Jonathan Espino, kung nanonood ka sa YouTube channel ko, dahil matagal ka ng followers kita dyan, kung niluluwa niya ang tubig at naggagamot ka, ibig sabihin, pulido ang iyong pagdarasal at ayon ng Espiritu ang presensya ng Diyos dahil sa pagdasal mo doon sa tubig. Kung ano bang inusal mo doon sa tubig, kalinisan, kung meron ba nanakit dyan, ito'y liwanag at kapayapaan at maghari
sa taong iinom nito. Ang kanyang mga sakit ay kanyang madumi at maihi at bumalik ito kung saan man ito nagmula o kanino man ito nagmula. Kung hindi niya ito ininom at naluluwa niya ito, ibig sabihin, Jonathan Espino, ay hindi niya gusto ang presensya ng Diyos. Ito yung makasalanan at mayroong masamang espiritong umaalis sa loob ng katawan niya. Napakasimple lang po yun. Kasi kung painumin mo muna siya ng tubig na walang dasal, try mo yung tubig nila dala-dala. Tubig naman nila yon. Hindi mo naman kung binili nila sa mineral o mineral nila sa tubig. Yun ang painom mo sa kanila. Ngayon, kunin mo yung tubig nila, dasalan mo. Pag hindi nila nalunok na may dasal ito, ibig sabihin, meron po yun karga o anumang nagdarasal o sino man nagpapasakit sa kanyang katawan. Kung bakit niya hindi ito malunok, imposible naman. Alam naman nilagyan mo ito ng kape o sipertina. Yun lang po yun. Hindi niya nalunok. Happy Sunday po. Apo Andy, Happy Sunday din po. Sareno. Yun lang po. Apo, may healing water po ba kayo bukas? Bukas po ba? Ano ba bukas? Lunes. Wala po tayong healing water na Lunes. Baka Martes po, mag-healing water ako. Kung mag-healing water po ako dito, gusto ko mag-healing water dito sa tapat ng altar. O, kasi maliwanag naman eh. Pwede ko pang buksan yung ilaw, patayin ko muna yung dalawa, yung isang bubuksan ko. Gusto ko mag-healing water dito sa tapat ng Diyos. Mag-a-announce po ako nyo kung anong oras, pero medyo maaga-aga na konti. Ganun po ba? Apo Andy, salamat po sa tanong. Opo, ganun po yun. Kung naggagamot po kayo, maraming salamat po at naway gabayan kayo ng Panginoon Kristo sa inyong paggagamot. Kung naggagamot po kayo siya, Jonathan Espinos, kasi nasa YouTube, nanonood ako. Naka-open din yung YouTube channel ko. 44 minutes na tayo nagsimula. Isa lang po yan, ipagpatuloy nyo lang po ang paggagamot. Kung naniniwala ka sa akin, ng nilangisa ng aking ama, ang aking bibig, huwag kang magagamot na nakasando o nakaubad. Galangin mo ang aking ama. Kasi hindi naman kayo, isipin mo, kung pari ka o ministro ka, anumang reliyon mo, magsalita ka doon sa apostol mo at nakahubad ka doon at sasabihin mo, mangangaral ka tungkol sa Diyos, nasa sayo na yun kung paniniwalaan ka ng mga apostol mo. Kasi kung ikaw ay hindi mo ginagalang ang Diyos at hindi mo ginagalang ang kanyang katawan, bakit gagalangin ka pa kaya ng mga apostol mo? Di magpapasaway din sila, maghuhubad din sila. Kasi tinuturuan mo sila na hindi maging maayos ang kanilang panunood. Siguro naman sa lahat ng reliyon, magaganda ang bihis. Sa Katoliko, ganun din. Pero may pasaway pa rin tao. Liban lang talaga yung tao, mahirap na mahirap at walang damit. At talagang ito'y natutulog lang sa kalsada. Naunawaan ng Diyos. Naunawaan ng Diyos yun. Pero alam ng Panginoon Kristo na wala siyang pambiling damit. Liban lang kung talagang butas-butas ng damit niya at napulot niya lang ito, pumasok siya sa tahanan ng Diyos, naunawaan ng Panginoon Kristo. Pero kung ang tao ay nakaya niyang bumili ng kahit isang face mask, face shield, o bagay nakakakain siya tapos hindi niya ginagalang ng Diyos, common sense na lang. Kasi iba-iba kasi yung patakaran sa paggagamot. Iba-iba rin yung iba-iba din yung nagtuturo. Pero ang Panginoong Nazareno kasi ang sinusunod ko. Kung anong sinasabi niya, sinusunod ko lang. Na bawal ako maggamot na nakasando. At hindi ka naman magpapamacho anak. Alam naman magpakita ka ng malalaking mong katawan. Patpating ka naman. Patpating kasi ako yung una ako naggamot eh. Buto-buto kasi ako. Ngayon, lumaking katawan ko sa tabog, hindi ko alam paano umalsa yung katawan ko, hindi ko rin po alam. Kaya pala po, Andy, kasi takot na takot ang bata sa akin. Ako, Andy, sa akin. Pag pamangkin ko po, ako, Andy. Opo, pag ganun, pag ginamot niyo po yung pamangkin niyo at takot po siya sa inyo, dating hindi siya takot. Meron po dito si Duwende. Si Duwende po, apo na po siya ng aking asawa na si, napapangalan ng totoo ni Duwende. Malit lang po yung, minsan nakikita niyo po siya rito, di ba? Minsan nandyan yung sa YouTube channel ko yung sumasayaw po, si Pusong Sagon. Yung sa YouTube channel ko, nag-live po ako minsan yung namasyal po kami, yung doon sa, dito rin yung sa Florida, yung sinabi niya, i-shoutout niyo po at i-subscribe niyo po si Apo Andy. Alam niyo po ba yung may sinasaniban yung batang yon, ayaw niya po lumapit sa akin. Pero lapit po ng lapit yun sa akin. Basta may sapi po yun, hindi lumalapit sa akin. Natatakot daw siya sa akin.
O, pagka nahawakan ko yung ulo niya at hinipan ko to, bigla na lang siya lalapit sa akin. Ganun po lahat yung mga bata, basta may sapi sa akin. Pero liban lang po talaga pag walang sapi ang bata. Basta panatag lang sila sa katawan ko at hindi po sila natatakot. Yun lang po yung mga bata. Doon lang sa bata. Hindi naman po magsisinungaling ang mga bata. 3 years old, 4 years old, 5 years old, 6 years old, 7 years old. Hanggang 10. Pag ang bata ay hindi lumalapit sa akin at takot sa akin, automatical, meron nakalagay sa kanilang katawan. Pero pag hindi po siya natatakot, kahit yung bata na makananay at takot sa tao, hindi po yan takot sa akin pag walang sapi. Ilang beses ko na po yan sa 5 taon ko ng paggagamot dito. At kailanman ay hindi pa ako nakakausog ng mga tao, bata. Hindi sila. Lumalapit sila sa akin, parang panatag ang puso nila sa akin. Baka isip siguro ng mga bata, itong taong ito ay hindi ako sasaktan ito at hindi ako gaganyan-ganyanin, etc. etc. Pero pag may sapi po yung mga bata, takot sa akin. Nararamdaman ko ang puso nila, nakakaramdam sila ng takot. Dahil yung demonyo ay natatakot at sinasabi sa kanilang isipan na huwag kang lumapit dyan. Yun, salamat din po, Jonathan. Maraming salamat po. Nag-blessing lang tayo kasi baka po sa Lunes, mayroon na po. At salamat pala dito, ha? Yung sa YouTube channel ko, hindi ko na po magalaw. Salamat po sa nagbigay ng santo niya, no? Diyan na po yung sa YouTube channel ko, ha? Babalik din po ako, nandito lang po ako sa gilid. Yan po, salamat po dyan, no, sa nagbigay. Inayos ko na po yan, ha? Salamat po. Nagbigay po niyan. Nakalimutan ko pangalan niya, pero alam ko pa yung ano yan. Salamat po sa nagbigay ng santo. Maraming salamat po sa YouTube channel ko, 33 like. 17 po nanonood. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din po sa inyo. Maraming salamat din po sa mga nag-like at nag-share sa Facebook page. Nakikita ko po yan pag sino po nagla-like at saka nag-share dito sa akin. Dito rin po sa YouTube channel ko, alam ko po yung nanonood at nagla-like. Maraming salamat po sa inyo, ha. Tapos na po yung altar. Naikabit ko na po yung mga lagyanan ng sabon doon sa CR. Naikabit na rin po yung lalagyanan nyo doon ng bag nyo. Lalo pagka dalawang babae po nagpapagamot. May dala-dala po. Huwag nyo pong uulitin ko. Yung pera nyo, hawakan nyo. Pag pumupunta kayo rito, cellphone nyo, hawakan nyo. Kung makikicharge kayo, marami pong saksakan dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 po ang saksakan dyan. Bantayan nyo po yung cellphone nyo. Pag nawala, pag naiwan yan dito at last na kayo nagpagamot, makukuha nyo yan. Dahil yung mga bata po, yung mga anak ko, hindi po nila pinapakalaman yan. Di iban lang po kung may pera nalaglag doon sa labas ng gate at walang pangalan. At walang kukunin po nila yan. Pero kung mayroong pangalan yan, ibibigay yan sa akin. Kung may mga address, tatawagan ko. Pero pag nawala po yung cellphone nyo at pera nyo at marami pang pasyente yan, huwag nyo akong pagbibintangan. Dahil hindi ko kakainin yung mga pera nyo. Kasi meron po dati nangyari yan dito. 2 beses na po yan nangyari. Pangatlo na yun dito. Yung pera niya, naiwanan niya po doon sa ilalim ng bangkuan. Siguro yung bulsa niya mababa. Hindi niya po na mabuti. Malayo ang distansya ng pasyente ko. Kaya nakuha niya pa rin. Kahit ako hindi ko rin alam na may wallet po doon. So, kasi pagkatapos ko maggamot, magpaalam sa Diyos, akyat na ako doon sa loob. No, malalaman ko lang yan kung ang aking anak na babae, siya po naglilinis niyan tuwing umaga, nagwawalis, natural, madidetect niya na po yan, makikita niya na po kasi lahat yan nililinis. Yan, wawalisin niya po. Yan lang po, ha. Pero kung ulitin ko, at inayos ko na po yung CR nyo doon, mayroon na po lagyanan nyo doon ng bag, sabitan. Ang pakiusap ko lang, yung magsi-CR po, kung may nakita kayo doon, nakalagay doon na yung tsinelas, pakitanggal at saka sapatos, may tsinelas po doon. At bumili na po ako ng tsinelas na 10 pares. Yung mga nakasapatos, pasensya na kayo kung may nakita kayo dyan dito sa may gilid na nakalagay po dyan na pakihubad ng sapatos at tsinelas kasi nakakawa po yung mga bata, ang haba po ng wawalisin nila. Meron na po kayo doon lagay ng mga sapatos nyo sa gilid. Kasi maliliit pa yung mga bata. Patpatin po yung nagwawalis. Alam niyo naman po yung si Emily, nakikita niyo po, ang anak kong babae, payat. Yung anak kong lalaki, hindi po masipag magwalis yun. Siya lang po nagwawalis. Umaba po yung wawalisin niya. Kaya yun lang po ang pakiusap ko. Meron po dyan 10 pares na tsinelas. Pagdating po sa CR, kasi wala po kayong tsinelas dito, may tsinelas na kayo doon,
Meron na rin po doon. Nandun na po yung sabon at sabitan yung bag. Hmm. Ilan po at maraming salamat po sa lahat ng tumulong. At salamat po doon sa nagbigay ng 2,000 na nagpapagawa kasi ako ng gate dito para itong kortina nito na sa likuran natin. Ito, yan, pinakita ko yan. Wala na po yan, pero dito lang po may kortina. Para po yung kortina niyan, dito muna po ilagay. Para dyan po yan sa bed, para dyan po, madaganda po yung itutulak ko sa inyo. Dyan po, mayroon na po yung plancha. May gate na po yan, nandun po sa kabila. Salamat po sa may nagbigay ng 2,000. Plus mayroon na po akong 5,000, 7,000 na po. Ay, di 8,000 na lang ang bubuhin ko. Paggawa po yun ng gate dyan. Kasi, hindi naman po, sobra naman po yung 15,000. Sabi lang po naggagawa, di baling sobra, wag lang kumulang. Kasi siya rin naman po naggawa nito para may gate po yan dyan. Dahil sumahod ako sa YouTube channel ko ng 5,000, may nagbigay po ng 2,000, share niya daw po yung sa gate dyan para tama naman yung sinabi niya. Para po, Apo Andy, hindi ka diretso yung pasukin ng pasyente. Para doon po sila papasok sa gilid. Tama po, lagyan niyo po siya ng gate at saka lagyan niyo po siya ng plancha para hindi po kayo na sisilawan ng araw doon simula sa labas. Para po yung pasyente, dyan lang po sila. At yung pasyente po dito sa paligid ko, yung magpapagamot lang, yung asawa niya, kasama niya, nanay niya, pinsan niya, dyan lang po ang kasama hanggang 2 at 1 lang dito. Yung susunod po, yon. Pero bawal po kumuha ng camera yung hindi kamag-anak. Pwede po kumuha ng camera yung kasama ng kamag-anak. Pinahintulutan ko to kumuha ng camera kung gusto nyo. Pero wag nyo pong kukuhanan yung hindi nyo kamag-anak, masama po yon. Privacy po yon. Minsan, hindi sinasadya ang kumukulam ay kamag-anak. Dahil away sa lupa, minsan away sa pera. Hindi ko to pinahintulutan. Oo. Pag automatical kinukulam yung pasyente, napapansin nyo, hindi ako nagla-live pagka kinukulam ang isang tao, hindi kayo nakakahalata. Pag lalo inboard dito ang mga kamag-anak ko, pinsan dahil sa pera, hindi. Nagla-live lang ako pagka kumukuha lang ako ng video at tinatanggal ko to. Kasi ayaw ko ng away. Ang dapat ang maghari ang kapayapaan sa puso't isipan. Kasi dito, itatama ng Diyos para maghari ang kabutihan sa inyong puso. Ayaw na po ng Kristo ang away kasi naghihirap na kayo sa mga sakit nyo. Yan. Katulad yan, may upuan dito 2. Pwede yung asawa niya, bantayan niya. Pwede yung anak niya, bantayan niya. May kasama po siya. Yung mga pasyente, doon po yung pahaba. Tapos yung tsinelas po, sapatos nyo, huwag nyo papasok, may tsinelas na po yun doon. Kung may makita kayong bawal ipasok ng tsinelas at yung barin yung sapatos, meron po kayong tsinelas doon. Tandaan nyo, patpatin po yung nagwawalis. Payat pa yun. Tsaka 8 years old lang po yung nagwawalis, pataas lang po siyang bata. Taas lang po yung anak kong babae. Natangkad lang po siya. Kaya mawa na kayo sa buto-buto yun. Kalansay yun eh. Tawag ko itong putikling. Kasi ayaw niyang tumaba. Tsaka hindi rin tataba yun. Talagang ganun po katawan niya. At anong inom at kain po niya yun. Apo, tanong ko lang po sa iyo, sa pag nag-vaccine na ako dahil na ako'y wala na po akong, hindi na po ako ano yun? Maintindihan yung hindi na po ako kadumal-dumal sa Panginoong Diyos. Hindi po yung totoo. Kasasabi nyo lang kanina, sir, naggagamot kayo at ginamot nyo yung pamangkin nyo at hindi na to natakot to sa inyo dahil sa gamot, sa tubig at dinuduwal niya. Nag-vaccine ka lang, hindi ka nakaduwal. Kaya pala kadumal-dumal sa Diyos. Tanong ko lang po sa iyo, nag-vaccine na ako dahil wala pa ako, hindi po ba ako kadumal-dumal at sa Panginoon Kristo? Hindi. Ibig sabihin, nagpa-vaccine ako. Alam naman sabi ko, Panginoon si Kristo. Alam ko naman ikaw ang gumagabay sa akin. Ang tagal ko na naggagamot, bakit hindi pa ako nagkakaroon ng maraming sakit? Wag na kaya ako magpa-vaccine. Pero hindi pwede. Kasi ito po yung gagamitin ng national ID natin kung saan man tayo pumunta, kung katunayan na nag-vaccine ka na. Bakit ka matatakot?
Kung ikaw ay nabaksin, bakit mo pinag-iisipan ng aking ama na ikaw ay instrumento niya at manggagamot? Na pag nabaksil ka, ay papagalitan ka ng Diyos. Sinabi ba yun sa, sa Bible? Wala. Hindi pa yung tulutan ng aking ama, ang aking katawan, ang katawan niya, katawan nyo, na may mangyaring hindi maganda kung tumatawag ka sa Kanya. Yung binaksin lang po ako, kinabukasan, nangalay lang po yung itong nangangalay, hindi yung balikat ko. Kahit nagagamot ako, hindi ako nagrereklamo. Kahit matinding sakit, nagdarasal lang ako sa Diyos. Bigla na lang po nawala. Hindi po yung kalukuhan po yung sir, wag na kayo mag-isip ng ganyan. Kung nagagamot kayo, nagtitiwala kayo sa aking ama, hindi pa kayo marumi sa Kanya. Yung vaccine po yun, natural lang yun. Ako nga, gusto ko nga magpa-vaccine. Para libas, sinabi ko nga sa inyo, pag dumating ang panahon na magkaroon ako ng motor na NMAX, mamamasyal ako sa unang-una sa lahat ng simbahan dito sa Pampanga hanggang Mexico, yung mga sinaunang simbahan, hanggang papuntang Tarlac, Pangasinan, Kalasyaw, maganda simbahan dyan. Kung mayroon man ako nakakilala sa akin at magpapagamot, ano magagawa ko? Di gamutin mo siya. Basta wag lang 20 katao. Oo, kasi yung pinunta ko doon, mamasyal sa Panginoon Kristo at magpicture. Okay lang yon. Kung meron man talaga mag-imbita sa akin at nakita ko at nandun ako, walang problema. Painumin nyo lang ako ng tubig, masaya na ako. Paano kung gano'n yun? Hanapan ka ng ID kung vaccine ka na, di pakita mo. Hindi po yun, wag po kayo maniwala doon. Pasensya na po ako, hindi po sabi po ni sana po sa iyo, nag-vaccine na po ba kayo? Walang problema yun, magkaming isa ka ng pasensya. Kung ako ay na-vaccine na rin ako. Di ba nag-post niya ako sa YouTube channel ay sa Facebook page ko na nag-vaccine na ako na Sinovac ang nag-vaccine, Sinovac ang nilagay sa balikat ko dito sa kanan. Itong baka hindi matatapos itong December, mabaksinan ulit ako. Dito ko naman papaturok sa kabila. Dito naman ako magpapaturok. Di may ID na ako. Matakot sa vaccine. Ayun yung mabaksin kayo. Ako nga gusto ko mabaksin. Yung asawa ko nga takot yan sa vaccine. Sabi ko sa kanya, di ka ba naniniwala sa aking ama na pinadala niya ako sa iyo at pumunta ako dito sa lugar niyo sa Pampanga? Kung mamamatay ka, mauna ako. Oo. At sasabihin ko sa aking ama na buhayin ka at ako na lang ang mamamatay kasi alagaan mo yung mga bata, yung mga anak. Para ito, gabayan mo. Handa akong mamatay, ibigay ko ang buhay ko sa iyo, makakakit na ako sa langit. Huwag ka na lang mamatay, ako na lang. Pwede ko naman request sa Diyos yun. Sabi niya kasi sa akin, pag namatay ka na, humingi ka lang sa akin na sino ang sabihin mo sa akin ay gagawin ko. At wala kang kayamanan na mapupuno dyan dahil ang kayamanan mo ay nasa langit, nasa akin. Pwede naman ako mag-request kung sinong gusto ko. Katulad ng kapatid ko, katulad ng asawa ko, katulad ng anak ko, katulad ng mga taong naggawa sa altar ng Panginoon Kristo, nagbigay. Sabihin ko sa kanila, lahat po nang nagsabihin ko sa Panginoon Kristo, lahat po nagbigay na sa altar nyo, nagpatayo, bigyan nyo po sila ng swerte na katulad ng ginagawa nyo sa akin. Bigyan nyo po sila ng 10 taon na swerte. Bahala na po sila kung saan nila gagamitin yung pera o anumang swerte ibibigay sa inyo. Basta sana po maalala nila kayo na puntahan sa inyong tahanan. Yun lang. Kita mo sabi ni Benito, salita ka ng salita, di ka napapagod sa kakwento mo. Hindi po kami nagkukwentuhan. Kung ayaw nyo po manood sa akin at asar na asar po kayo sa akin, huwag po kayo manood. Kasi dito, sinukwento ko lang yung nagtatanong sa akin sa YouTube channel. Kasi meron ako dito sa YouTube channel, nandito rin ako sa Facebook page. Ayaw mo na yan. Papansin lang yan. Kasi nainggit na naman yan sa akin. Ba't hindi kayo black? Pagka naiinis kayo sa tao at nagagalit kayo, Pangit. i-delete mo o kaya i-block mo ko para hindi mo makita ang pagmumukha kong pangit o at tanga at kung kling-kling Sa tao, ako. nakikinig naman. Kami, nakikipagkwentuhan kami. Pero kung ikaw, Benito, Dion, matalino ka at anak ka ng Diyos, maghari sana sa iyong kapayapaan. At hindi kung ano-anong pinagsasabi mo
na hindi ka lugod-lugod sa aking ama. Kaya nga ayoko maging judgmental eh. Kasi kung ilang times ang sasabihin ng utak mo at sa iyong bibig, ganun din times din ang magiging kasalanan mo sa aking ama. Pagdating ng panahon, nakarecord yan lahat. Sasabihin mo, hindi po ako nagsalita niyan. Sasabihin ng kakambal mong anghel, sinabi mo yan eh. Gusto mo, gagayahin ko yung sinabi mo. At kung anong oras nagsalita ka, ganitong oras, araw ng linggo, anong buwan at taon, tanda mo, nakalagay yan. Darating ang panahon, ang sinabi ko ay mangyayari yan. Kaya yung sinabi mo sa akin, may kasalanan ka sa aking ama. Nag-isip ka ng masama sa iyong kapwa. Kaya darating ang panahon, nakalista ka. Itong araw nito, naka-ekis ka. Kung hindi ka nakagawa ng kabutihan ng 5 kabutihan at hindi mo ito natakpan, antahin mo ang parusa ng Diyos pagdating sa panahon mo. Yan ang mangyayari. Kasi sinabi ng aking ama, lahat ng bibig nyo ay bibig ko. Lahat ng isip nyo ay isip ko. Lahat ng mata mo ay mata ko. Kung anong sinabi mo sa aking kapwa, sa iyong kapwa, yun din ang magiging batas mo sa kasalanan mo. Kaya natuto ako na hindi mag-judgmental sa tao. Kasi natatakot ako, may anak ako. Baka pagdating ng panahon, maparwa siya o anumang mangyari sa kanya dahil sa kasalanan ko ng aking bibig. Kung wala kang takot sa aking ama, eh gawin mo, i-block mo ko para hindi ka mainis sa akin. Ganun lang yun. Kami, meron akong kakwentuhan dito sa YouTube channel, nagtatanong siya dahil siya yung gagamot. Kaya sinabi ko sa kanya, huwag kang matakot kung ikaw ay nabaksin. Masiyahan ka dahil ikaw ay buhay pa at hindi ka pa tinatanggap ng aking ama at wala kang kasalanan sa kanya dahil ito ay ginabayan ka at ang mga taong ito na gawa ng baksin ay pinaghirapan nila ito sa buong sanlibutan upang ito ay protection natin sa anumang COVID-19, anumang sakit. Para ito sa atin lahat. Simple lang yan, di ba sinasabi ko sa inyo? Pagka araw-araw kayo galit sa kapitbahay nyo at inis na inis kayo, hindi magiging maligaya ang puso nyo. Pag araw-araw kayo naiinis kahit kanino at walang kapayapaan ng usip at puso nyo, araw-araw kayong hindi makakatulog sa piling ng Diyos. Araw-araw kayong magagalitin, mainitin ng ulo, kung ano-anong pumapasok na kamunduhan at unti-unti ka nang magkakasakit na hindi mo napapansin sa iyong ginagawang kasalanan sa aking ama na Panginoon mo. Kasi sinasabi ko to dahil ako'y nagpunta kasi may nagtatanong sa akin, kaya dalawa rin ang kinakausap ko. Dahil yung ako'y nasa sabsaban, natatakot ako sa taong lumapit at magsalita. Kaya ginawa ng Panginoon Kristo sa akin, nilangisan niya ang aking bibig, siya ang daw magsasalita. Sabihin ko lang ang sa kanya ang totoo kung anong ginawa niya sa akin. Kung ano mang ginagawa sa akin ng aking ama, sinasabi ko rin to sa akin pasyente. Kasi para lang daw matuto kayong tumawag sa kanya at huwag kayong mag-isip-isip na kayo ay pinarurusahan ng aking ama na Panginoon nyo. Dahil ang Diyos ay hindi nagpaparusa at hindi nagbibigay ng sakit kailanman. Ang Diyos niya Panginoon na nga natin, hinusgahan pa ng masama. Sasabihin pa, sinungaling, manloloko, hindi siya totoo, anak siya ng demonyo, nagpapagaling siya, anak siya ni Satanas. O diba? Kahit nga ako, sinabihan din akong anak ni Satanas Sinabihan din ako na may kling-kling ako, may sinto-sinto ako, bobo ako. Anong magagawa ko? Matalino kayo. Bobo ako. Anong magagawa ko? Ayan yung pagdating ng panahon, sabi sa akin ni Ella, ang lahat ng umapis sa iyo, Daddy, kasi yung minsan tawag niya sa akin, para na siyang anak, matalino pa ho kayo sa kanila Hindi nyo lang po alam kung kayo ay wala lang sa katawan ng taong yan. Baka magulat po sila kung sino kayo. Pag kayo namatay na. Makikita na rin po kayo niyan nila sa langit. At makikita po nila kung sino kayo. Kung ano po talaga kayo. Minsan sinabihan na ako ni Tandang Ermitanyo, kung nalalaman mo lang ang totoong pagkatao mo, hindi ka masasabi mo na ikaw ay ordinaryong tao lang. Kasi hindi ka pipiliin ng Diyos kung ordinary kang tao. Pinanganak ka sa mundong mahirap. Pero sa panahon mo, hindi ka mahirap. Isa kang mayaman. Mayroon kang lahing tumatanaytay na isang magandang dugo.
Sa akin na lang yun. Oh. Kaya, si Ella ay hindi rin karaniwan anghel ng Diyos. Pati si Iya. Sabi niya, hindi po kami basta-basta pumupunta sa manggagamot. Kung hindi po kayo ay mataas ang inyong lahi. Nandyan lang kayo sa katawan niyan dahil hinihiram niyo lang po yan. Dahil pinili po siya ng Diyos para gabayan niyo po siya. Upang gabayan kayo ng Diyos para sa Kanya at makatulong po kayo sa inyong kapwa. Ang mahirap nga, alam naman turuan ko kayo maging masama. Sabihin ko sa inyo, pag kinulam kayo, magalit kayo sa mga makukulam. Magalit kayo doon sa kapitbahay nyo. Walang kwenta yun. Dapat yun, sinasaktan din mga salbahe. O, di ba? Hindi yun ang tinuro sa akin aking ama. Tinuro niya sa akin ang magpakumbaba at manatili sa kanya. At huwag mag-isip at siya daw ang bahala sa mga tao. Kasi yan ang sinasabi ko. Kasi pag nangangaral ka, mayroon darating si Satanas. Bubulungan yung tao na sinabi niya kung ano-ano. Hindi nagkaroon siya ng kasalanan sa Diyos. Kaya nga, gusto ko lang makipagkwento sa inyo at pagtapos ko mag-insensuhan dahil masaya lang ako. Dahil itong araw nito, natapos ko na pag-insenso, nagkaroon na ng blessing ng Diyos, nagkaroon na ng aura. Ibig sabihin, binaba na to ng Diyos at inilawan na. Handa na to bukas na may maggamot na. Kaya nagpapasalamat ako dahil sa dami. Kita nyo ha, dati natutulog lang ako sa sabsaban. Alam naman to ng iba sa YouTube channel ko. Hindi ako nangarap maging manggagamot. Ilang beses ko to tinanggihan. Hindi ko rin pinapangarap na pumunta sa Pampanga. Natutulog lang ako, walang ventilador. Akalain mo tong inuupuan ko? Nakikita niyo po ba yung inuupuan ko? Binigay lang ng pasyente ko yan. So, dati, makaupo ka lang sa ganito, mayaman ka na. Oo. Umuupo lang ako saan? Sa basurahan. Ngayon nakakaupo na ako. Binigay ng Diyos. Sabi niya sa akin, magtiis ka, darating ang panahon na hindi kita pahirapan. At bibigyan din kita. Kita mo 43,000 subscribe follow page pa lang ako. Marami pa nauna sa akin mag-Facebook page dahil hindi naman ako nag-aral, wala akong alam sa mga cellphone. 100,000 pa. Paano ko to mapapatayo itong templo ng Diyos kung hindi sila ginabayan ng Diyos? At kayong mga taong nag-donate nito sa lahat ng bagay, maliit man o piso, 20 man o 5, ay kayo pinili ng Diyos. Ilan kayo pinili ng Diyos ang nagbigay dito sa tahanan niya? Ganun kayo. Hindi pa kayo pinapanganak sa mundo, nakatalaga na sa balikat nyo yan na magtayo ng templo ng Diyos. Alam nyo ba pag magtayo ka ng templo ng Diyos, ay napakalaki nito. Napakalaking swerte ito para sa pamilya nyo. Hindi naman kami ako suswertein eh. Hindi, bagkus kayo iangat ng aking ama, kahit piso lang. Bakit kamo? Maswerte kayo. Dahil hindi pa kayo pinapanganak sa mundo, magtatayo kayo ng templo niya. Ibig sabihin, matataas ang angkan ng mga lahi nyo. At ibig sabihin, kayo ay unang panahon ay nagbigay din sa templo ng Diyos. Nagkataon lang, pinanganak kayo sa ganyang panahon. Reincarnation. Katulad niya sabi sa akin ni Ella at saka ni Iya, reincarnation nyo na lang po yan eh. At hindi naman po talaga kayo yan eh. Ginagamit lang po yung katawan yan dahil sa panahon nyo. Lahat po ng tao umikot lang sa mundo at sila po rin yun. Pero ngayon, hihiramin ulit sila ng Diyos para ibaba at itayo ulit yung templo nyo. O, tinemplo nyo. Kayo po ang pinakaswerte, hindi ako. Isipin mo, 43,000 followers lang ako. First time ko lang mag-live sa Facebook page na ginagamot. Lagi ako sa YouTube channel. Nakita nyo po, hindi sinayang ng Panginoong Kristo yung mga perang binigay nyo sa altar ng Diyos, itinayo niya. O di mapalad kayo sa 2020. Di ba? Nabuo ang templo ng Diyos para po to sa lahat na nangangailangan ng tulong niya sa bahay panalanginan. Ito po ay bahay panalanginan niya. At pwede rin po kayo manalangin sa Kanya at maririnig niya po kayo. Pag tumuntong kayo dito sa bahay niya, dahil ito ay galing sa taong bayan, para din po itong simbahan, na malaking simbahan, kapilya. Hindi ito ordinaryong kapilya lang na tinayo ng Diyos. Ito, dito po lahat nagagamot ng mga kung ano-ano karumanduman na galing sa demonyo. Isipin mo, dahil lahat po dito pumapasok ay pinakikinggan ng Diyos. At maswerte kayo. Kayo po yun lahat, hindi po ako. Kaya isipin nyo po yun ha.
Wala pang nagpatayo ng templo ng Diyos dito sa Ascomo, sa lalawigan namin, na galing sa 43,000 followers lang. Kaliit-liit lang po yung 43,000, yung iba nga 100,000, 1 million. Pero nakapagpatayo po ng altar ng 43,000 lang. Makita niyo po, pinili ng Panginoon Kristo ang bubuo sa pagtayo niya. Kaya napakaswerte niyo. Kung sasabihin niyo swerte ako, hindi, maswerte kayo. Kasi kayo, bibigyan pa kayo ng kayamanan ng Diyos dito sa lupa, pati mga anak nyo, pati apupuhan nyo. Ako, wala naman akong kayamanan ibibigay ng Diyos dito dahil nasa langit lang. Ang trabaho ko lang, lipunin ang mga demonyo at ibalik kayo sa pananampalataya at manatili kayo sa aking Ama na huwag kayong mag-agam-agam at huwag kayong mag-isip-isip ng kung ano-ano mga bagay na hindi nararapat sa katawan ng Diyos. Maging masaya kayo dahil buhay pa kayo, maging masaya kayo, may mga pamilya kayo, maging masaya kayo dahil may nandyan yung mga anak nyo, maging masaya kayo na nanatili kayong buo. At kung mawala man ang inyong pamilya, huwag niyong isipin sila ipatay. Hiniram sila ng Diyos at nandun sila sa tahanan ng Diyos. Hindi sila mga patay, sila ay mga buhay pa. Namatay lang ang katawan tao nila, pero ang espiritu nila nananatiling buhay sa inyong isip at puso, sa inyong puso at kaluluwa. Kung namatayan kayo ng anak, huwag niyong sisisihin ang aking Ama. Dahil ito'y hiniram niya, may dahilan siya. Pero pag namatay kayo, makikita niyo rin yung anak niyo. Magsasama-sama din kayo na para kayong buhay na tao na ganito. Yung tao nga lang tumatanda, nagkakasakit. Pero pag kayo ay namatay na sa langit, hindi na daw kayo magkakasakit at hindi na daw kayo tatanda, sabi ni Ella. At wala ng bagyo, at wala na kayong iisipin kung ano pang kakainin nyo kinabukasan o ano pang trabaho kukunin nyo para mapuno ito habang kayo nabubuhay sa lupa. Sa langit, walang hanggan ng buhay, walang hanggan ng pagkain, walang hanggan ng pagpapasalamat, walang hanggan ng pagdarasal, at walang kadiliman. Ganyan sa langit. Kung ang lupa ay meron daw dagat at batis, may maganda din daw doon paliguan. Yun ang sabi sa kanila. Kung ang mga halaman dito sa lupa ay nalalanta at sumisibol, ang halaman sa langit ay hindi nalalanta kailanman. Bagkus ito'y naririnig ng iyong isipan, ng iyong puso, nagsasalita sila at nakakausap mo. Ang mga ibon doon ay naririnig mo at naintindihan mo. Kung ano man. Yun ang sinabi niya sa akin. Kung ang mga ibon dito at hayop ay nagkakasakit dahil sa virus, pagdating doon ay hindi nagkakasakit ang mga ibon at hindi ito namamatay. At kailanman ay hindi ka magugutom kailanman at magandang tanawin doon sa langit. Yung nga lang, hindi pa ako nakarating doon. Nakarating ko lang yun, parang gintong hagdanan. Yung palang napuntahan ko. Kaya pag sabi ko nga sa sarili ko, pag ako'y namatay, sana makarating ako doon. Yun lang po at maraming salamat po. Apo Andy, sana bantayan din po kami ng mga anghel mo para po proteksyonan po kami. May mga anghel po kayo. Kung tatanungin nyo ako, sinagot ko na po sa YouTube channel niya. Kung ano po ang wangis nyo, ibig sa Tagalog, sa kamukha nyo po sila. Yung wangis po ng mukha nyo, yun nga lang po sila, walang pekas. Kung ikaw po may pekas, wala silang pekas. Kung kayo ay ang mata nyo ay bulag, sila hindi bulag. Kung kayo ay pipi, hindi sila pipi. Kung may kapansanan ng katawan nyo, hindi po sila may kapansanan. Kawangis nyo po ang guardian angel nyo. Kamukha nyo po sila. At yun nga lang, hindi sila tumatanda. Nananatili silang press ang kanilang mukha. Para po silang mga sanggol o mas cute pa doon sa sanggol ang kanilang mga mukha. At mababait po sila. May mga guardian angel po tayo. Hindi po tayo ding walang guardian angel tayo sa kanan. Pag wala tayong guardian angel, sinabi ko na to sa YouTube channel ko, magiging salbahi ang tao. Wala siyang takot sa Diyos. Wala siyang takot sa ating Panginoon na Panginoon niya rin. At gagawa siya ng kasamaan. Bakit nawalan siya ng guardian angel? Pinadala siya ni Satanas. Pinanganak siya ni Satanas. Hindi siya pinanganak ng Diyos. Pwede siya na ganyong tao. Lahat ng anak ng Diyos ay may mga anghel. Lahat ng tao sa mundo
ay may anghel. Imposibleng walang anghel ang tao. Walang balancer to pag walang anghel. Meron tayong anghel. Siya magiging balancer natin. Manatili kayo sa aking ama at lagi kayong pinagabayan yan. Opo. Salamat din po at magandang gabi po sa inyo lahat. May 1 oras na po tayo at 20 minutos. Maraming salamat po. Tapos na po tayo mag-insenso, naramdaman ko na parang mayroong espiritong bumaba galing sa langit at may aura na po yung bahay. Ganyan po si Apo Andy. Pag tumutungtong po ako sa bahay, nalalaman ko po ang bahay na walang spirit. Ibig sabihin, walang presensya ng Diyos, nakasarado. Pwede may kamalasan ng bahay. Natutukoy po to ng sense ko pag nakatungtong ng aking mga paa. Hindi ko po to alam kung paano ko to nagagawa. Kaya nga sinasabihan si Apo Andy, may kling-kling, may tililing. Kasi yung mga may tililing, kami po yung lulupig sa mga matatalinong anak ng demonyo. Kasi yung anak ng Diyos, lahat po ng mga anak ng Diyos puro bobo. Wala pong anak ng Diyos matalino. Kasi ang matalino, ang Panginoon Kristo, ang mga anak niyang mga anghel, tayo po yun, ay hindi po sobrang talino katamtaman lang. At hindi po nagpapaisa kay Satanas. Yung mga sobrang talino po at walang masyadong bilib sa kanilang sarili, ayun po yung mga anak ng demonyo. Ito, naramdaman ko na po na may presensya ng Diyos. Kaya pagka nagpapainsenso sa akin yung mga bahay minsan, napapansin ko walang presensya ng Diyos. Bakit kamo? Simple lang. Meron tayong kumpare, kaibigan, nangungutang sa atin ng pera. May dala-dala po silang kamalasan. Minaway sila ng asawa nila. Nakipag-away po sila, doon po sila nagtago. Nagdala-dala sila ng malas. Kaya yung presensya ng bahay, pag natutungtong ako, nararamdaman ko, mabigat. Tapos naamoy ko malan sa loob ng bahay. Kahit araw-araw pa ito nililinis. Kahit araw-araw pa ito nililinis ng mga kung meron silang katulong. Nararamdaman ko yung aura ng bahay, madilim-dim. Baga sa Kapampangan, madalumdum daw. Madilim. Pag nabasbasa na to ng Diyos at lagi ang taong nagdarasal at naisensuan na to, nararamdaman ng aura ko, ng spirit ko, medyo magaang na ang aking pakiramdam. May kailan pa kaya may kling-kling din po kami. Tawa tuloy ako kay Ate Gladys Aliling Ignacio. Yan si Ate Gladys Aliling Ignacio ay isa po yan doktora sa Nueva Ecija III. Kung meron po kayong mga aso, pwede po kayo bumili sa kanila ng aso. Pwede nyo po pa-inject yung aso nyo sa lalawigan po ng Nueva Ecija. Medyo malayo po sila doon sa pinuntahan ko sa Nueva Ecija. San Roque, Nueva Ecija, pero mas malayo pa yun sa kanila. Ano po siya? Doktora po siya. Mega shoutout po kay Ate Aliling Ignacio family. Sa inyong pamilya. Nakapunta na po ako dyan. Maraming salamat po ha. Thank you so much. Kung meron po dyan yung mga taga Nueva Ecija, may mga aso kayo. At gusto nyo pong bumiling aso sa kanila na mamahalin. Ganyan. Alam ko nagbebenta sila. Joke. Doktora po yan. Sabi nito, may tililing din po kami. Wala pa silang tililing. Ano lang po yan, followers ko, ko po yan, nakapunta na po ko sa bahay nila. Doon sa nabasa ko lang po yung sinabi niya. Hindi po yung ibig sabihin niya. Good job again po. Paano po bang mag-donate para sa Para saan po kayo mag-donate? Sa gift ng nakaipon na po ako dyan ng 5,000 po pong sahod. Tapos may nagbigay po ng 2,000. Bali 8,000 na lang ang kulang ko dyan. Tapos wala na. Ayos na po yan. Kung gusto niyo, bahala kayo. Pero hindi ko po kayo pinipilit kasi baka sa January, katapusan po ng January, February, baka sumahod na naman ako. Hindi naman po ako buwan-buwan sumasagot, 2 buwan. Kaya nga sa YouTube minsan mag-apply na po, upload na po ako ng video. Nag-chat na po ako sa page niyo po, Apo Andy Calderon. Opo, lahat po nag-chat sa Facebook page ko po, nakikita ko po kayo. Pero hindi ko po kayo nire-replyan. Pero lahat po nag-message sa asawa ko sa messenger niya. Sinabi ko na sa asawa ko, yun po yung ililista niya. Ay, sabi kay Ate Gladys Aliling, in-schedule ko siya niya, hindi ka nga sila tumapit. Tapos nagpapaschedule ulit. Paano yun? Nasa na ba yun? Ate Gladys Aliling Ignacio, doktora ng mga
hayop. Yung pina-schedule nyo daw na inyong kamag-anak galing Batangas ay hindi daw ito nakapunta. Kung magpapa-schedule po kayo ulit, January na po kayo magpapa-schedule. Yung si Ate Aliling Ignacio family, yung doktora po, alam ko po yun dahil nakarating na ako sa kanila. Hindi daw po nakarating yung pasyente na pinadala nyo. Galing po ng Batangas. Oo. Kung i-schedule nyo po ulit yung kamag-anak nyo, another na lang po siya sa January. Itong December po, napuno na po. Sabi ko nga sa inyo pag nag-schedule po ang asawa ko ng dalawa, simula umaga, tanghali, at gabi, yung isang buwan pa kulang na agad. Kanina may pumunta po rito, personal magpa-schedule. Alam ko may pumunta rito kasi naggagawa ko kanina Taga saan yun, mahal? Yung taga Lubao po. Ay, Obsession Lubao lang pala. Taga Pampanga lang pala yun. Pero salamat po pala kanina yung nagpunta rito Yung pasyente ko yon, hindi po sila mahilig manood ng Facebook page. Pero alam po nila yung number ko dati. Tinatawagan daw po nila, hindi ito sumasagot. Pumunta lang po sila dito kasi magbabakasyon sila dyan sa Pangasinan, ay sa Tarlac. Salamat po doon sa unbox na binigay niya. Kaso, pinagamot niya po yung anak niya doon sa ibang manggagamot. Wala namang problema Okay naman po. Pero maganda naman po yung nangyari. Nakita po yung duwende sa loob ng bahay nila. Binatukan niya po. Kaya nagalit yung duwende. Binigyan po ng sakit yung anak niya. Pero natanggal ko na po ito at naayos ko na. Salamat na lang doon sa binigay niyang manok. At maraming salamat din po lahat doon yung kumuha po ng pangontra ng Agimat, si Morales po, yung call center na sinaniba ng demonyo at saka aswang. Doon po sa pinagtatrabaho niyang call center, hindi ko na po maalala kasi matagal na po yun Hindi pa ganito yung altar nito yung kahoy pa dati. Magaling na daw po siya kaya kinuha niya. Salamat din po pala doon sa ham. Alam ko yung ham po yun, baka galing po to sa opisina nyo, doon sa binibigay po sa inyo sa inyo sa opisina para po sa inyo yun Baka yung gifted na binigay sa inyo sa opisina, yung mga binibigay pong ham, binigay nyo na po sa amin. Salamat po. Sana hindi na po kayo nag-abala. Itong ham po, sabi ng asawa ko kasi nag-abroad po siya, ay original daw po ito. At doon po sa ano ba yung hotdog ba yun, mahal? O yung hotdog pong malalaki, ay sigurado, tuwang-tuwa na naman po yung anak ng lalaki. Maraming salamat po doon sa binigay nyo. Pero sana hindi na po kayo nag-abala. Pero salamat pa rin kung talagang bukal sa puso nyo yan. Salamat po. At yan, meron na po kaming handa ng Pasko. Hindi ko na po, paparate ko na lang po yun. Yung ham po. Salamat po daw, sabi ng asawa ko, original po yun. Salamat po doon kay Morales. Morales po apelido niya, Rose Morales. Mary Rose Morales po pala. Salamat po kasi yun ang sinaniban ng aswang at saka ng demonyo na sinasabing kinukulam siya. Tapos sinabi patay na daw yung mangkukulam. Hindi mo mapapatay yung demonyo. Paano mo mapapatay yun Demonyo na ngayon, wala na katawan lupa. Salamat po sa kanya. Salamat po sa binigay niya. At saka doon po sa yung si Sinaida Manaloto, kung naririnig niyo po ako at lagi naman po siya nanonood ngayon, pwede niyo na pong kunin yung kwintas niyo kasi taga Pampanga lang po kayo. Announce ko lang po pala kay Sinaida Manaloto. Yung kwintas niya po ay tapos na po. Tapos na po yun ng Biyernes. Kaso nag-ayos lang po ko nitong linggo kaya hindi ko to nakalimutan ko lang. Yung si Sinaida Manaloto, ulitin ko, lagi naman kayo nanonood sa akin, hindi ako makapag-message sa inyo, wala pala akong load. At hindi ko naman kayo friend sa messenger ko. Pwede po kayo pumunta rito dahil taga Mexico, Pampanga lang naman po kayo. Pwede nyo na po kunin yung agimat nyo bukas ng mga bandang 1:00 o 3:00. Taga Mexico lang naman kayo. Mga 1.5 oras lang may Mexico, Pampanga rito. At nakarating na po kayo. Matagal na po yung kwintas nyo. Tapos na po ito sa panalangin. Isusuot ko na lang po ito sa inyo. Huwag po kayo magdadala ng pasyente, ha?
Isusuot lang po yung kwintas sa inyo, yung Sinaida Malyari Manaloto. Pwede nyo na po kunin yung agimat nyo. Pero kung magpanood po ako bukas, iti-text ko po kayo. Kung mapapanood nyo po itong live natin itong araw na ito at lagi naman po kayo nanonood at nakikita ko, ulitin ko si Sinaida Malyari Manaloto. Kung taga Mexico, Pampanga po siya. Tapos na po yung agimat niya. Pwede nyo na po itong kunin ng 1:00, 3:00, bala kayo 4:00. Ganun pong araw, bukas po, ganun oras nyo kunin. 1:00 hanggang 3:00, 4:00. Pwede nyo na pong kunin to para maisuot na po sa inyo. Si Sinaida Malyari Manaloto. Salamat po. Kung makapag-load po ako, iti-text ko po kayo. Maraming salamat po sa inyo ha. Masaya lang ako dahil tapos na po. Naalala ko yung altar ko dati. Pag umuulan, nag-aalala yung asawa ko, nababasa yung santo. Tapos pag marami akong pasyente dyan, nagsisiksikan sila dito sa pwesto ko. Kasi naagihan po sila. Ngayon, ang bait talaga ng Diyos. Hindi na po sila maanggihan. Maraming salamat po sa nagbigay ng 2,000 pa pala. Nakalimutan ko. Ayaw niya po pasabi yung pangalan eh. Ayaw niya ba pasabi man? Ayaw. Salamat pala doon sa 2,000. Yung panggawa po ng gate ng altar dyan, no? Plus may 5,000 na po pala ako. Ha? Hindi pa ba naulog? Ha? Dati nagbigay na po kasi siya eh. Sabi niya, linggo pala ngayon. Bukas pa pala niya yung ulog. Pero nagpapasalamat na ako kasi pag nagsalita po yung ginagawa niya. Opo, salamat din po doon sa nagbigay po ng yung nagulog po ng 2,000. Kasi nagbigay din po yung sa altar dati, nagpagawa po ng pader. Tulong niya daw yon para daw magawa. Tama lang daw po yung sinabi ko na lagyan talaga ng gate yan kasi lahat ng pasyente papasok yan, labas-pasok, labas-pasok, labas-pasok. Salamat din po pala. Salamat po sa kanya, nagbigay po sa altar ha. Para po sa bali 7,000 na po yung naipon ko sa akin. Mo nagbigay siya? Di ba? Nagbigay siya. Nagbigay po. Ano pangalan niya? Jennifer. Jennifer. Ano ang apelyido? Guillermo. Salamat din pala doon kay Jennifer Guillermo. Guillermo pala. Kay Jennifer Guillermo. Nagbigay pala siya ng pambili ng bangkuan. Kaya pala sabi ko, parang dumami bangkuan. Meron pa kasing upuan na may lamesa po. Yung binigay niya po ng bangkuan. Salamat din po pala pambigay. Meron pala siyang binigay pambili ng bangkuan. Isang araw pala yun. Webis yata pumunta yun dito. Salamat pala kay Jennifer Guillermo. Guillermo po. Yung Guillermo po. Babae po yun eh. Nagbigay pala siya pambili ng bangkuan. Kaya ang bangkuan na dyan, 4 plus 8, 12. 8, 9, 10, 11, 12. 12. 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. 20 na pala yung upuan. Bibili pa pala ng 4, 24. Salamat po pala, nakompleto na yung upuan. 30 per 24. Pwede na po yung 24. Maximum po ng paggagamot, 20 hanggang 25. Pwede na po yun, 25. Mahaba-haba na po yan. Salamat po pala. Yung nagbigay po ng 2,000, salamat po pala doon sa paggawa ng yan. Maipon din natin yan. Salamat po talaga, salamat talaga. Wala po ako masabi. Puro pagpapasalamat. Hangad ko na ipagdasal kayo sa Panginoon Kristo. Thank you so much po talaga sa lahat. Maraming salamat. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din po, Olier mo. Good evening po, paano po mag-donate para sa altar. Punta na po kayo kay Santa Cruz. Yung magpapagamot po ng online, pasensya na kayo. Hindi ko na po kayo magamot dati. Yung mga dati ko nagbigay ng pasyente sa online, naggumaling po at nagbigay po sila, nag-recommenda ulit sila sa akin ng pasyente. Hindi ko na po magawa kayong kausapin ng umaga.
tuwing gabi ko na lang po kayo makakausap. Kasi po, hindi ko na pumahati ang oras ko eh. Maghapon na po ako nagagamot. Pangalawa, naghihiling water pa ako. Pangatlo, nakikipag-usap pa ako sa inyo ng paggagamot. Kasi masyado pong mapapata ang katawan ko nito. Pero salamat pa rin. Sana bigyan pa rin ako ng lakas ng Diyos. Salamat po sa inyong lahat ha. Salamat po. Bukas mag-umpisa na po tayo maggamot. At nabasbasa na po ng Panginoon Kristo. Salamat. Ano ba pangalan nagbigay ng santong yan? Ano ba apelyido nila? No, sa dami po kasi ng pasyente. Salamat na lang dito kung nanonood ka, sir. Alam ko lalaki yung bigyan nito, mag-asawa eh. Ito po yung binigay ng santo. Inayos ko po yan, tinanggal ko po yung plastic niya. So, yan po siya. Salamat po. Yung Ate Cervantes, binatanong niya. Si Ate Cervantes pala, mega shoutout pala. Nakalimutan ko si Ate Cervantes. Kamusta na kayo, ate? Yan ang nagpaparamdam. Hindi na kayo nagpaparamdam kasi wala po kayo sa ibang bansa. Nasa Pilipinas kayo. Baka busy po kayo sa pamilya nyo. Mahirap daw ang signal sa kanila. Mahirap pala signal? Ito wifi pa. Nga pala, mahirap pala signal sa kanila. Sila sa Salamat pala kay Ate Cervantes. Nagbigay po yan ng santo. Salamat pala. At salamat din po pala kay Ate Norma Caballero Chon. Mega shoutout at kay Ate Carmen Caballero Tagre. Mega shoutout po. Kay Jason Africano. Maraming salamat. At saka kay Christian. Yung kay Christian nagbigay po ng pong Nazareno. Ayan po yung binigay niya pong Nazareno ha. Salamat din po sa kanya. Yung nagbigay po si Jason Africano, taga Isabela. Yung binigay niya po santo ninyo. Yung santo pa na isa, hindi pa dumarating yung pinagawa natin. Hindi ko pa namin napupuntahan eh. Yung Apolordes. Jason, hindi ko pa sa'yo napapakita dahil hindi ko pa napupuntahan. Busy pa ako. Salamat din po pala sa nagbigay dito kay Ate Christina Malong, taga Toronto, Canada. Salamat rin. Salamat din po sa lahat nag-donate niyan. Galibo. Yan, marami po nagbigay ng santo. Dati yung santo ko lang kasi laki lang ng posporo eh. Kasi laki lang nito. Ngayon, malalaki ng santo. Maraming salamat po sa lahat. Salamat din po pala sa nagbigay ng bed. Sa Magpantay family, mega shoutout po. Sa lalawigan po ng Cavite, maraming salamat po. Magpantay, mega shoutout din. At ganun din sa taga Tondo, Maynila, Divisoria, mega shoutout. Tsaka sa Moriones, lalo po dyan sa Parola. Alam ko maraming nanonood sa akin dyan. Pati dyan kay Ate Carmen Gaballero Tagre, mega shoutout. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan sa Europe. At ganun din kay Ate Norma Caballero Tion. Mega shoutout din po. Balang araw makarating po sana ako. At sa may gusto pong magpa-blessing po sa Cebu. At ilang beses na po ito ako inaawitan. Huwag kayong mag-alala, sir. Malayo pa naman kayo eh. Pagbibigyan ko kayo. Kasi kasi sa Cebu, maganda po sa lugar niyo. At dyan din pala kay Ate Norma Caballero. Pag matapos lang po 3 taon, makakarating na po ako sa inyo. Kasi di ba sinabi ko sa inyo, 3 years pa. Magkaroon lang, matapos lang injection at magkaroon na po ako ng ID sa ganyan, makakalaya-laya na ako kung saan ako pumunta. Kasi ayaw ko pumunta kasi hinahanapan minsan ng vaccine. Alam niyo naman po yun. At maraming salamat. At dyan nakla Jason sa Isabela. 2 years din pagdating niya galing ng Amerika sa nagbigay. Pupunta rin ako ng Isabela. Doon sa lugar, mahaba yung Isabela eh. Medyo mahaba pong biyahe doon. Salamat din. At marami talagang gustong pumunta kung saan ako pumunta. Darating din tayo dyan. Salamat sa Panginoon Kristo. Dahil hindi ko alam paano ako makakarating sa inyo at hindi ko rin alam kung paano ako papayagan ng aking Ama na makarating sa inyo. At maraming salamat po sa lahat. At talagang kailanman
nangyari na ang lahat ng sinabi ng aking ama. Darating ang panahon, matatanyag ang iyong pangalan dahil sa akin. Darating ang panahon, unang-una niya sinabi sa akin na aapihin ka at lalaitin ka ng aking mga kapwa o kapwa mo tao at ng iyong mga kalaban. Hayaan mo lang sila. Huwag kang magtanim ng galit sa kanila. Ipagdasal mo sila sa akin. Pero lahat na yan ay pupunuin ko pagdating ng panahon. Natutupad ang propesya ng Diyos. Salamat po sa lahat. At dyan rin sa mega shoutout dyan kay Joy Galibo dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. O, nakapunta na rin ako dyan. Ila Merly Ferrer, mega shoutout din sa'yo. Maraming salamat po talaga. Wala akong masabi sa inyo kundi pagpapasalamat at ang may tutulong ko lang sa inyo na sabihin ko sa Panginoon Kristo, lahat po na nagbigay sa altar niya at nagpagawa, kung sino man ito, ay bigyan ng swerte ng 10 taon. Kung ano man ginagawa niyo, Panginoon Kristo, sa akin, ipagkaloob niyo rin po sa kanila. Bilang alipin niyo at naniniwala ako na pinakikinggan yung aking panalangin. Kung ano pong ginawa niyo sa akin na ako'y payat, na nagdudugong ilong, nakalansay, na tinatawag na adik o nagsasyabu, etc., nagtutsongke, naninigarilyo, kahit hindi naman totoo at inapi ako ng mga tao, pinlansya, etc., lahat po yun ay pinalitan nyo ng maganda sa akin. Salamat po, Panginoon Kristo. Sana po sa lahat po nung nagbigay sa inyong tahanan, alam nyo pong naririnig nyo ako sa araw na ito, bigay nyo naman po sa kanila. Bigay nyo po yung maayos na pangangatawan nila, malayo sila lahat sa sakit o trahedya sa kuna, disgrasya, panganib. Magsama-sama po silang mga pamilya at patatagin nyo po ang kanilang mga isip at puso at huwag po silang maghihiwalay ng mga mag-aasawa at lagi po silang gabayan nyo at ganun din po ang kanilang mga anak kung ano man pong exam o ano mang trabaho o nakapagtapos po sila sa pag-aaral. Maghari sana ang kanilang kapayapaan sa inyo at una kayo sa kanila, Panginoon Kristo, at bigyan niyo sila ng swerte at mga apo nila at simula sa kanila nununo at hanggang katapak-tapakan nila ay pagkalob niyo po ng 10 taon ng swerte sa kanilang pamilya. At lahat po ng mga taong nagkaroon ng o gusto magkaroon ng anak ay pagkalob niyo po sa kanila ito, Panginoon Kristo. Kasi sinabi niyo sa akin, lagi itong nasa isip ko, Panginoon Kristo, sa puso ko. Naririnig niyo ako ang lahat ng sinasabi at nilangisan yung aking bibig. Kung sino man ang ipagdarasal ko at napapalapit sa akin at sinusunod niya ang batas niyo at sinusunod niya ang utos niyo, ay pagpapalain niyo sila. Sana ganun po ang yung ginagawa niyo sa kanyang mga anak niyo na tumulong po sa lahat ng mga sa pagtayo po ng altar niyo. At sana po yung mga taong tumulong makauwi po sila sa Pilipinas na maluwalhati at magsama-sama po sila. Pwedeng kanina ng organisa at pasalamat. Hindi ko alam. Meron pa pala, nagpapahabol. Kanina kasi naggagawa ko, wala akong alam. Opo, may nagbigay po pala dito ng langgunisa at saka tosino. Kaso hindi ko po alam pangalan niya kasi hindi po ako yung pinagbigyan yung asawa ko. Kung sino man po nagbigay kanina pumunta rito ng alas 4 ba yun, o alas 3, o alas 2 pasado, alas 3 po. O alas 4, may nagbigay po dito ng tosino. Salamat po sa binigay niyo at saka sa langgunisa. Hindi ko po ito nakita, kaya hindi ko po ito nasabi. Ngayon lang sinabi ng asawa ko. Basta yun lang po, Panginoon Kristo. Yun lang pong hinihiling ko sa lahat ng lagi ko pinagdarasal sa mga tao. Yung nagbigay po ng mga tumayo sa altar niyo, pagbigay niyo po sila. Bigyan niyo po sila ng kanilang mga kahilingan, pakinggan niyo po ang kanilang minimit na kanilang mga puso. At ilayo po sila lahat sa kapamakan. Sana po, Ama, naniniwala ako na pakikinggan niyo ang aking panalangin. Ayan na po pa si Sinaida Manaloto. Nakita ko na pala si Sinaida Manaloto, malapit kay Joy Galibo. Ate Sinaida Manaloto Malyari, bukas po pumunta kayo ng alauna, alas 3 o alas 4 ng hapon. Pwede niyo na po kunin yung pangontra niyo para po sa mga usog o anuman po nagdarasal sa inyo. Huwag na po kayo magsama ng may gagamutin kasi marami po akong pasyente ha. Isisingit ko lang po kayo dahil yun naman ay pangontra nyo. Madali lang naman po yun. At para po malapag nyo. Nakita ko na po kayo, Sinaida Manaloto Malyari. Pwede nyo na po kunin kahit hindi na po ako nag-message sa cellphone nyo.
nag-announce na po ako dito at naririnig niyo po ako. Pwede niyo na po kunin yung agimat niyo ng alauna, alas 2:30, alas 3 hanggang alas 4. Pwede niyo na po kunin yan. Taga Mexico, Pampanga lang naman po kayo. At malapit lang naman po kayo rito. At nakarating na po kayo. Salamat po sa inyong lahat at God bless. Masaya lang ako. Magdarasal pa ako sa taas eh. Mag-announce na lang ako bukas kung mag-healing water tayo. Dito ako mag-healing water. Dito. Gusto ko dito mag-healing water. Salamat po. Thank you so much ha. Lahat po ako masabi. Magandang altar. Panatag ang puso ko at masaya dito maggamot. Thank you so much po. Thank you. Ingat po kayo dyan. Ulitin ko po sa inyo, Ate Sinaida Manaloto Malyari. Mag-like po kayo kung naririnig nyo ako. Nag-comment po kayo rito ngayon lang. Sinaida Manaloto Malyari. Opo, salamat. Salamat po sa inyo, Sinaida Manaloto Malyari. Pwede nyo na po kunin yung pangontra nyo. Bukas po, ng 1 o 3 o 4 o'clock ng hapon. Hapon din, nagamot na po nyo ang sakit ng puso. Nagagamot po ninyo ang sakit sa puso. Yung sakit po sa puso, tubig lang po nagpapagaling doon. Kasi yung sakit po sa puso, sakit na po ng tao yun. Arayat po ako eh. Arayat po pabla. Sige, kahit alauna po, alas 2, alas 3, pwede na po kayo pumunta. Malapit lang po yung Arayat. Galing po ko isang araw dyan. Yung pumunta po ako ng Nueva Ecija. Nauna po yung Arayat bago pumunta ng Nueva Ecija. Pwede na po yun. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po talaga. Salamat po salamat po Panginoon Kristo. Papatayin ko na po ito. Salamat po. God bless po sa inyong pamilya. Ingat po tayo. Ano lang ako eh. Masaya lang ako. Thank you so much po talaga. At maraming salamat din pala kay Kuya Jello Layog. Sa Manjelo Layog. Maraming salamat po sa kanya. Alam ko na sa Amerika po siya ngayon. At maraming salamat din kay Guerrero. Naalala ko yung apo mo. Tingin ng tingin sa akin. Kaya mo ngayon nakakita ng punggoy. Hindi, joke lang po yun. Salamat. Thank you so much. Paalam na po. Patay na natin to ha. Salamat po sa lahat ng nanonood dito sa YouTube channel ko. Pinatay ko lang sa Facebook page ko ha. Sa YouTube ba, subscribe nyo ako dyan. Opo, salamat po. Bigyan po ako ng para kay Pong Nazareno. Wala po kasi akong Facebook. Tawag na lang po ako eh. Ganun po ba? Wala po kayong tawag? Wala po ba kayong Facebook page? Joby. Kung tatawag po kayo, mag-message kayo. Doon sa 0939-456-9627 po. Kung magbibigay po kayo dyan tungkol dyan sa ano ba yung gate dyan po. Kasi nakaipon na po ako dyan. May 2,000 po nagbigay at saka 5,000 po. Meron pa akong 8,000. Hindi ko naman sinabing punuin nyo po ha. Kung magbibigay po kayo, mag-message po kayo doon kay Cinda Cruz. Para po mapagawa na po yan. Itong Lunes. Pero salamat pa rin po. Maraming salamat po sa inyo ha. Mag-announce po ako sa YouTube channel ko ngayon. Baka Martes po mag-healing water tayo sa Facebook page mo na po ha. Pero dito po ako mag-healing water ha. Salamat po sa inyong lahat. Hapon din nagpunta na po ako sa inyo kanina pero wala pong tao. Umalis daw po kayo. Nagpunta po ako para ipa-schedule ang tita ko taga Talisay, Batangas kasi gusto daw po niya magpagamot. Pasensya na po kayo. Umalis po ako bumili po ako ng mga gamit. Yung gagamitin po do sa tsaka yung mga ilaw-ilaw. Bukas kung gusto niyo po pumunta para magpa-schedule, wala pong problema. Pumunta po kayo rito bukas ng alas 2 o alas 3 ng hapon. Nandito po ako kasi mayroon pa akong inaayos. So, kung gusto niyo po pumunta para magpalista, Palermo. Opo, magandang gabi po, magandang gabi din po. Nag-vaccine na po ba si Aponte? Nilagnat po ako at gininaw. Hindi po ako uminom ng gamot. Healing water lang po at ininom ko. Nawala po ang lagnat ko at sakit ng buong katawan ko. Tama po yung ginawa nyo, Lazaro.
Okay lang po pala mag-vaccine, Apo Andy. Okay lang po yan. Kasi po wala po nagbabaksin, Apo Andy. Okay lang po, salamat po ha. Sa inyo, MC Vargas, mega mega shoutout. Julina, salamat po. At sa kalahating oras na po tayo ha. Magdarasal pa ho ako. Thank you so much po talaga sa lahat. Thank you. God bless po.